yung mga laptop kasi, mga gamit ko, mga Chikiduds. Most of the, yung mga play support ko, laptop and iPads. Kaya, nakikita yung daming gadget, nakakalat. So, ipag-giveaways ko. Yan, mga Chikiduds. Ito yung actually setup ng ano ko dito. Tingnan nyo naman, yung table ko kasi is glass siya. At saka, medyo ano siya, hindi siya malaki. Talagang, yeah, talagang ano siya sa lugar. Hindi na ako pwedeng makaano. Tapos, kalat-kalat na yung mga laptop ko. Kailangan ko siyang ayusin ng maayos kasi nag-order ako ng bagong PC. Ayoko na magamit ng laptop. Kung mag-livestream ako. So, hopefully darating yun. Ito yung mga laptop kasi, mga gamit ko, mga Chikiduds. Most of the, yung mga play support ko, laptop and iPads. Kaya, nakikita yung daming gadget, nakakalat. So, ipag-giveaways ko na sila. Joke. Joke lang. Magstay lang sila dyan for support sa mga needs ng WH. Nagsusupport kasi ako. So, ayan. Pero ito talaga ang pinaka-main, gamit ko during live stream. Itong MacBook Air na to. So, with that one. So, medyo, siya, diba? Hindi ko gusto yung setup. So, i-upgrade natin. Since naka-upgrade na yung mga gadgets natin, i-upgrade natin now yung setup. So, ayan. So, let's do it! Ayan. Ayan, guys! Let's do that! New table, not new table, yung DIY table ko. Nakalisin ko yung old one. So, ayan siya. So, Alex is here helping me na heavy. Then put it all there at the side. Heavy. So, diba, ang ng table ko, ang dami. Last the cable, ikmak the cable. So, there needs to mix. The mouse. Ito yung mga wire natin ng mga microphone. It's fast. Guys, dito ako sa ilalim ng lamesa, guys. Chikiduds, nag-wiring ako para malinis yung mga wire natin. Kaya nakatago ako dito kasi I want it clean. Look, yung outcome niya ba? So, kasi malinis. Kaya nag-wiring ako. Tinago ko sila, except this one. This must not be in the inside the machine. So, malinis, Chikiduds, yung outcome ng natin dito. na natin siya paunti-unti para alam natin kung saan siya papasok.
saan yung huling ano niya. So, ayan, malinis na siya. Super linis ng wiring natin. Ayan. So, I like it. I like it. Kasi malinis yung ano natin, guys. Yung wiring natin. So, hindi siya nakakalat lang. Diba? Para-paraan lang yan, guys. Mga inday, mga undong. So, this side na lang. Ito is the main sa other laptop to. So, guys, look at this here. Tingnan nyo. So, ayan yung ano natin, wiring natin. Diba, malinis na siya, not like before. Tapos yan. So, this side, gawan pa natin yun ng paraan. Kasi mga wire yan ng yung other laptop natin. So, ito naman yung main natin. So, at least malinis na siya. Pero ito sa laptop, hindi ko siya pinasok dito. Kasi pag magta-travel ako, itong laptop na ito dinadala ko. So, mas easy sa akin na tanggalin yung wire. Ayan. Tapos this one, ito yung mga charger natin. So, pinasok natin dyan para may malinis na tayo. Lalo na may aso ko dito sa bahay. Baka madisgrasya pa. But this one, I'm trying to, ko siguro to sa wall. Kabit. Dikit ko to sa wall para sure ako na mas safety siya. So, ayan guys, tapos na. Medyo na yung, medyo na spacious na yung place ko. So, ayan, hindi na siya katulad before na masikip. Ayan, maluwag na siya, may na, ayun So, hindi na nakakalat yung mga pang-play ko, pang-support play. Dito lang na area, yung mga laptop, yes, yung mga laptop, dyan lang yan. I-open ko lang yan kung may boosting support ako. Tapos, ito lang yung regular na ginagamit ko. Ayan. So, yung mic ko, medyo okay na rin siya. Nakabili na ako yung talaga, yung pang-holder niya talaga. So, ayan. Tapos, yung wiring ko, hindi na siya katulad dati na nakakalat. Kasi nakaano na siya sa butas Tapos, doon sa ilalim, ko linagyan ng ganito. So, minimal na lang yung mga wiring dyan na nakakalat. Hindi na katulad dati na super kalat talaga. Talagang puro wiring yung makikita mo sa likuran. So, ayan. So, dahil hindi pa dumating yung natin, yung board natin. Kasi, gagawin ko rin yung board. So, medyo comfortable na dito. Yung place ko is, hindi na siya katulad dati. Comfortable na siya. Medyo malaki na talaga. Yan, hindi na masakit. So, pag darating yung PC na order ko, so, tanggalin ko na yung salamin dyan. Ikabit ko na yung PC dyan. Tapos, may lugar pa ako sa laptop. Tapos yung board dito para sa ilalim ng sa ilalim ng malagay ito doon sa ilalim ng board itong mixer na to. So matakpan yung mga wiring dyan sa likuran. So ayan. So na-save yung money ko na ibibili ko sana ng studio table. Buti na lang nag-cancel yung Amazon for delivery. Hindi naman sila nag-cancel. Binigyan nila ako ng other date. Kaso lang, I'm not sure dun sa delivery na yun kung andito pa ba ako. Kasi uuwi ako ng Pinas. So kaya nag-cancel na rin ako. So na-save yung €600 ko for the table. Well, that one kasi din is yun
Aangat siya, electric kasi yun eh. Aangat siya, tapos ganun. Kaya yun, so nag-DIY na lang ako. Ito, medyo may damage kasi na nga, nung binaba ko sa basement, nahulog siya. Yun oh, may konting damage siya dito. Ayan guys, may konting damage siya dito. Ito, oh, nahulog kasi siya. So, binlagay ko na yung mat ko, itong gumi mat ko. Para mas madaling, para sa area kung saan ako hindi siya madaling mag-cracks. Diba? Yan yung tinabaho ko. Hindi na siya talagang good job tong pagkagawa ko nito. So, ayan. So, compare dati, talagang siya, may flats na. So, pag darating yung PC ko, medyo maganda na siya tignan dyan siguro. Ayan yan. So, hindi na siya katulad ng dati. Tapos yung sa ilalim guys, hindi pa to tapos. Yung sa ilalim, tapos na yung wiring niya, pero not really ito yung ilalim oh. Yan, kinabit ko na lahat ng wiring dyan. Medyo na rin. Pero yan, ikabit ko pa yan sa wall. Magbutas pa ako bukas. Kasi may aso nga ako dito. So, ayan. Tapos this side, okay na rin yan. Ayan. Okay na rin siya. Malinis na talaga. Hindi na kalat-kalat. Tapos that side, hindi pa yan tapos din. Gagawin ko pa yan. Tatrabahuin ko pa yan. Ayan, tatrabahuin ko pa yan. Yan yung mga wiring sa mga yung mga charger sa laptop. Kasi how many laptop I have here? So I have 4 laptop. Ito yung main laptop pang LS na ginagamit ko. Wala kasi akong PC. Kaya this time bibili na ako ng PC. So, yan. Yung ginagamit ko for my live streaming. Ayan. Tapos, ito yung mga pang-support ko. Tapos, isa nito is, na siya. Ito, isa, is hinihintay ko pa mag-open yung mga shop kasi need niyang reformat. Ito. Oh, no, not this one. The old MacBook. Need niyang i-reformat. So, ayan. Tapos, ito, okay naman. Napafunction to. Ito yung pang-boosting play ko. So, ayan, guys. Thank you for watching. Please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. Sa hindi pa nag-subscribe dyan, please hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kwentang vlogs namin. Ayan. And please insert and support Respect, our second channel. Ayan, guys. Work, work. Chikidudi. Bye. Thank you for watching.